Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Ito na, kakabit ko na yung takip guys na takip ng bomba. Ito yung bomba. Ito yung takip, kakabit ko na itong takip nya. At ito yung niliyaw ko kanina guys. Kasi yung dati nya guys to. Ito yung dati nya. Malalim na oh. Ito, sirang sira na guys. Kinain na ng yung mga ano nya, rotor nya sa loob. Pinalitan ko guys kasi guys na namamatay siya pag umaandar, papalya tapos bigla na lang siya mamatay guys. Kaya bomba kaagad ang pinalitan ko guys. Ganyan guys, pag ganyan ang sira na mahina na sana to guys sa ahon. Ganyan, hirap na sa ahon yan kasi kulang na yung bigay niyang diesel. Kaya pinalitan ko guys. At kaninang pagdating niya namamatay, pagdating niya dito sa workshop, kaya yan kagad ang binuksan ko guys. Kanya ng sira ng guys, pag sirang bomba, bigla na lang siyang mamamatay. Yung iba naman guys, ang nasisira dyan yung mismong rotor niya sa loob, yun ang nasisira. Kita nyo lang mabuti to guys pag kinakabit nyo para hindi tumagas. Kasi nasa loob eh. Tingnan nyo itong dati niya guys oh. Yan oh. Yan oh, lalim oh. Sirang sira na. Kaya pinalitan ko agad guys. Kaya pag nagliya kayo guys, ganyan oh. Dapat may ito salamin para hindi pag nagliya kayo pantay guys. Yes, pag naikabit nyo ng ganon, bombay nyo na dito sa niya, fuel pump, para magka diesel doon. Ma-check nyo rin kung may tagas. Guys, matigas na. Kaya natin start. Start natin guys. Start guys, ganyan lang oh. Tayo nyo lang yung N. Pag lumabas yung N, tsaka nyo palang start. Guys, test natin yung return natin na bomba. Dahil din natin tingnan yung follow ng RPM nya. Guys, maabot ng 22. Sige guys, ganun lang yung guys, yung paggawa ng pag nasiraan kayo sa daan,
nasiraan kayo sa daan guys. Kahit ano, pag wala kayong ganito guys, pwede rin naman. Itong ganito, pwede rin pag wala kayo siyempre sa daan, walang ganito, diya lang, diyahin nyo para makauwi lang kayo. So guys, ganun lang ang gawin nyo. Masiraan kayo. Salamat guys.